Hi mga Jai, welcome back to my channel. For today's video din nato karon is magpaayo day si Dongski sa iyahang kabayo. Daon sa mampud ning kabayo ni Dongski mga Jai nga nangayo mampud siya bahin. Nabubuslot kasi ang tangki sa kabayo ni Dodong kaya dinala niya dito sa pinsan niya para ipatanggal niya mga Jai. Wala kasing mga tools si Dodong mga Jai ba para pangtanggal sa tangki kaya dito na lang niya dinala sa pinsan niya. Dito palang pinsan ni Dodong mga Jai, mekaniko pala ito. Dito palagi si Dodong nagpaayo sa sira-sira ng kaniyang kabayo ba. Pagkatapos ng pagtanggal mga Jai, kinuhaan na ng ihi ay gasolina pala mga Jai. Ipasitiling pala ito ni Dodong ang tangke niya sa kabayo mga Jai kay nabubuslot ba, malakas kasi ang agas ng gasolina. Delikado manggud mga Jai pag mayroong mag-upo sa kabayo ni Dodong unya magsigarilyo baka daw kuno bumoto. Fast forward na ta mga Jai, dinala na nga namin dito ang tangki sa kabayo ni Dodong. Dito nga ni Dodong ipasitiling ang tangki ng kabayo niya ba. Kapitbahay pala ito sa tindahan ng pinsan niya mga Jai. Medyo malapit-lapit lang ang ating nabaklayan kaya madali lang kaming naabot dito. Hinugasan na ni kuya ng maayos ang tangki sa kabayo ni Dodong mga Jai para mawala talaga yung gasolina ba. Pinapaawas-awas pa talaga ni kuya ang tubig mga Jai at nilagyan pa niya ng sabon para madali daw matanggal ang gasolina nga nakadikit sa ilalim mga Jai. Ani nga time mga Jai, merong naglalapit kang kuya mga Jai kay magpa-welding daw sila sa tiil ng kanilang water jug ba. Nabali kasi daw ang isang paa ng kanilang water jug mga Jai kaya ipa-welding nila. Sabi ni kuya hindi daw pwede weldingon yung water jug nila mga Jai kay manipis daw na stainless ang kanilang water jug mga Jai. Baka daw mahilis pag winilding ito kaya hindi pwede siya weldingon mga Jai. Kaya nag-uwi din ang kanilang water jug mga Jai na pilay din ang paa. Natapos naman tayong magmaritis mga Jai, babalik naman tayo dito sa tangki sa kabayo ni Dodong mga Jai. Kinago-kago talaga ni kuya mga Jai ang tangki sa kabayo ni Dodong mga Jai ba para malinis talaga. Kailangan daw mga Jai na matanggal daw lahat ng mga gasolina nga nakadikit sa tangki sa kabayo ni Dodong mga Jai ay din siya sitilin mga Jai ba. Delikado daw ni mga Jai kung meron pang gasolina mga Jai unya imo isitilin mo buto daw kuno mga Jai. Kaya nilinisan talaga ni kuya ng maayos. Well, si kuya nagpaawas-awas sa tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai, may kinuha siyang papel na hinulman niya dito sa may buta sa tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai. Hinulman niya ito mga Jai at ginunting at ito na yung nabilin mga Jai, pangtapak lang talaga ng buslot sa tangki sa kabayo ni Dodong ba. Medyo malisod-lisod man dahil ito nga trabaho mga Jai kaya purdago lang yun ni si kuya ba. Ani nga time mga Jai, may kinuha pala si kuya na parang plinsin mga Jai. Ito pala yung gagamitin niya pagtapak sa buslot sa tangki sa kabayo ni Dongski. Sinugdan na niya pagunting mga Jai yung pangtapak niya sa buslot sa tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai ba. Yung hinulma kasi niya kanina na parang papel, dito niya i-drawing mga Jai sa parang plinsin man ito oy. Dito ginunting na ni kuya mga Jai yung hinulma niya kanina ba. Pinara may istorya mga Jai ay sinimula na ni kuya pag sitilin yung tangki sa kabayo ni Dodong. Pinainit talaga ni kuya yung may butas mga Jai ba para matanggal talaga lahat ng mga taya. Gitaya pala itong tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai kaya pala ito nabutas. Noon pala mga Jai, nung wala pa kaming tubig, kabayo pala ni Dongski ang gagamitin namin sa pag-igiba. Kaya medyo malayo-layo man talaga mga Jai yung igiba namin sa tubig ba, yung pang-inom namin ba. Okay naman yung panglaba namin mga Jai, kaya mayroon mang sapa malapit dito sa amin mga Jai. Yung pang-inom namin mga Jai, yung pinakahasol namin dito noon mga Jai. Kaya pala tinaya yung tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai, kaya palagi mang nababasa. May imaritis na naman ako sa inyo mga Jai, na amis lang ako dito sa kanilang alikansya ba. Hindi mo talaga mabubuksan pag hindi mo i-grinder ba. Dinala kasi nila dito mga Jai para mabuksan ba. Kukuha daw sila ng kaunti ng laman ng alakansya nila mga Jai. Akala ko punong-puno na talaga yung alakansya nila mga Jai kaya binubuksan naman nila. Pero kunti lang pala ang laman. Kukuha lang daw sila mga Jai pangbayad ng pag-welding ba, kaya hindi man ito masirado pag hindi mo wini-welding. Huy, unsa daw. Dito mga Jai, babalik na tayo dito sa update sa tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai. So natapos na dahil si kuya sa pagsitilin at dito mga Jai, hinuhuyop na ni kuya mga Jai ba kung mag-aagas pa talaga ang tubig nga nasa loob. Sa wakas mga Jai, natapos na pala ni kuya pagsitilin ang tangki sa kabayo ni Dongski. Bumalik na kami agad dito sa tindahan sa pinsan niya mga Jai ba para mataod na pabalik yung tangki sa kabayo niya. Pagdating namin mga Jai ay ibinalik agad sa pinsan niya yung tangki sa kabayo niya mga Jai para makauwi na din kami ba. Medyo udto na kasi mga Jai, binabati na namin ang kagutom ba. May pangyayari talaga mga Jai na hindi mo talaga inaasahan ba. Nilagay na kasi sa pinsan ni Dodong yung gasolina mga Jai, pero nalimutan niya pagsirado ang tangki sa kabayo ni Dongski mga Jai. Umawas tuloy.
Ito pala ang tindahan sa pinsan ni Dodong mga Jay. May binta din sila dito ng mga pisa sa motor mga Jay ba. Fast forward na tayo mga Jay. Natapos namang ayusin ang tangki sa kabayo ni Dongski mga Jay. Kaya nilabas na niya ang motor niya mga Jay sa lunggaan ba. Bago kami uuwi mga Jay, bibili muna ako dito mga Jay sa ulam namin para pagdating namin sa bahay mga Jay, kakain na lang kami kaya may bahaw man kami doon. Para hindi na kami magluluto mga Jay ba, ginugutom na kasi kami. Sa dami diri sa mong munting tahanan mga Jay, unya update sa di paayo ni Dodong nga tangki sa motor. Kanila siya mga Jay og gisapawan din siya kay buslot ni siya diri nga side. Unya gatulo ang iyahang gasolina kay buslot siya tungod sa bangko nga basa ba maning gitaya na buslot so mao ni siya. Kung tulo yang gasolina unya kay kung baguhan ni siya og tangke, medyo mahal-mahal man gid siya kay murag pila to basta kay mahal-mahal ang yang tangke anyo niya kay wala pa man tay igo nga budget. So diri lang sa ta sa low budget chares. Amo lang sa ning gipa, sa ngalan na oy gipa building, di gipa building. Basta ano to. Nakita ninyo. So mao ni siya mga Jay. So karon dili na siya. Unta magdugay ni siya kay wala pa mi budget magpalit og tangke.